Kabanata 34 Ang Pananghalian Sa isang nagagayakang kiosko ay nanangnanghali ang tanang pinakamataas na tao sa lalawigan. Nagkakatapat sa magkabilang dulo ng apag ang alkalde at si Ibarra. Nakaupo si Maria Clara sa gawing kanan ng binata. At sa kaliwa naman ay ang eskribano. Si Kapitan Tiago ang alperes, ang kapitan, ang mga praile, ang mga kawani, at ilang binibining na nga iwan ay nangakaupo sa magkabilang panig ng kapag Nang magkakalahati na ang pagkain na maging masigla at masaya, ay siyang pagdating ng isang kawani na tanggapan ng telegrapo na nag-abot kay Kapitan Tiago ng isang pahatid kawad. Matapos makahingi ng pahintulot sa mga panauhin, ay binasan niya, ito at ang sabi, Mga ginoo, darating ngayong hapon ang kanyang kamahalan, ang kapitan general, at sa aking bahay sila tutuloy. At noon di patakbo siyang umalis. Nataglay ang pahatin kawad at serbilyeta, ngunit walang sumbrero. Nagkatinginan ang mga praile. Tingin ang tila nangangahulugan ng ganito. Iyay isa sa mga palapalabas ng Kapitan General. Tayo hinamak niya sapagkat nararapat siyang maging panauhin natin sa kumbento. Walang sino mang magsalita sa kanila sapagkat nagkakaalam-alam sila ng niloloob. Nagsitanggap din ang alkalde, ang alperes at ang kapitan ng pahatid kawad na ang nilalaman ay katulad din ng kababasa ni Kapitan Tiago ang kanyang kamahalan ay darating sa ikaapat ngayong hapon. Mga ginoo, ang ipinahayag ng alkalde, magpatuloy na tayo sa pagkain. Ang pag-uusap ay unti-unting sumigla na gaya ng dati. Napapansin ko na wala rito ang ating mabuning predikador, ang puna ng isa sa mga kawaning kasalo. Lahat ng nakatatanto sa kinahinatnan ng ama ni Ibarra ay kumilos at napakindat. Gayunman, ang ilang mapagbigay loob sa kanila ay tumugon. Marahil ay pagod. Isang sermon na pakahusay at lubhang dakila. Anong eskribano? Walang kaparis-paris. Kahanga-hanga. Ang tugtong ng kabalitaan. Upang makapagsermon ng gayong kahaba, ay kailangan magkaroon ng mga baga na gaya ng kanya. Ang pakli ni Pari Manuel Martin. Ang paring Agustino ay walang naipagpaparaya na sa nagsermon kundi ang mga baga lamang. At ang kagaan ng bag-ugnay-ugnay ng mga pangungusap, ang salo ni pare Salvi. Alam ba ninyo na ang tagaluto ni Ginoong Ibarra ay siyang pinakamagaling sa buong lalawigan? Ang tanong ng alkalde na ipinatlang sa pag-uusap. Ang pagsasalitaan ay lumawig at iba't iba na ang naging paksa ng bawat panig. May tumutukoy sa kani kaniyang pananalo o pagkatalo sa sugal. Mayroon namang mga magulang na bumabanggit sa kabutihan ng karunungan ukol sa pagpapari. May ukol sa panggagamot, kaya't ito ang pag-aaralan ng kani-kanyang anak na lalaki. Hindi naluwatan at nakita ng ilang panauhin na dumarating si Pare Damaso. Napangiti ng bahagya ngunit ngiting mapanlibak at dahil dito ay nalimutan tuloy ni Ibarra ang karugtong ng kanyang pangungusap noon. Masayang binati ng madla si Pare Damaso maliban si Ibarra. Naghihimagas na ang mga panauhin at ang champan ay bumubula na sa mga kopa. Ang pagngiti ni Pare Damaso ay di na iwasto nang makitang si Maria Clara ay nakopo sa gawing kanin ni Ibarra. Umupo siya sa tabi ng alkalde at nagtanong ng ganito sa gitna ng pananahimik ng madla. May pinag-uusapan yata kayo mga ginoo. Ipagpatuloy ninyo. Ang payot niya. Nagtatapos na po ang pagkain. Nagtatalumpit ni Ana. Ang isinagot ng alkalde. Binabanggit po ni Ginoong ibara ang mga tanong ang mga taong nagsitulong sa kanila sa mapagkawang gawa niyang panukala at tinutukoy ang arkitekto niya ng ang inyong reverence. Bawamat wala akong nalalaman sa arkitektura, ang hadlang ni Pare Damaso, ngunit tinatawanan ko lamang ang mga arkitekto at ang mga mangmang na nagpapagawa sa kanila. Tignan ninyo, ako ay gumuhit ng plano ng simbahang iyan at natayo ng buong kahusayan. Gayan ang patunay sa akin ng isang maalahas na Ingles na nakituloy isang araw sa kumbento kailangan lamang magkaroon ng gadaling noo upang makaguhit ng isang plano. Ngunit, bago makapagtayo ng isang gusali, gaya ng itinatayo ngayong paaralan ay kinakailangan ang isang dalubhasa o perito kung tawagin. Ang isinagot ng alkalde ng mapansing di umiimik si Ibarra. Ano bang perito ni Peritas? Ang patlang ni Pare Damaso. Ang nangangailangan ng mga perito ay ang perito o tuta kinakailangang maging lalo pang hangal kaysa mga indyo na nagpapatayo ng kani kanilang bahay pag hindi natutuhang itayo ang isang paaralan na binubuo lamang ng apat na pader na papatungan sa ibabon ng isang habong nasa wali. Ang lahat ay napatingin kay ibara na bagamat ito'y namutla noon, ay nagpatuloy ng wali pakikipag-usap kay Maria Clara. Nguni, isipin naman ng inyong reverensya, tinayin ninyo, ang patuloy ng franciscano na binayaang makapagpatuloy ang alkalde. Tignan ninyo kung paano ang isang uldog namin, ang aming pinakalalong hamak ay nakapagtatayo ng isang pagamutang mabuti, maganda at mura. Nakapagpapagawa siya ng maayos at walang ibinabayad kundi walong kwalta lamang isang araw sa mga manggagawang taga-ibang bayan pa. Ang sabi ba ng inyong reverensya ay walong kwalta lamang ang ibinabayad niya? Hindi maaari ang isinagot ng alkalde sa hangad na maiba na ang tunguhin ng pag-uusap. Opo, at iyay dapat tularan ng mga nagtuturing na mabubuting kastila. Nguni, pare damaso, kayo, kilala na ninyo kung ano ang magiging indyo sa sandaling matutun ng kauti ay nagtuturing isang doktor. Lahat ng mga uhuging iyang nagtutungo sa Europa. Nguni, pakinggan ng inyong reverensya. Ang patlang ng alkalde na hindi na mapalagay Pagkat nakaiiwa ang mga salitang yaon. Lahat sila'y magwawakas ng gaya sa nararapat sa kanila. Ang patuloy ni Pare Damaso, oh, ang kamay ng Diyos ay laging nakaamba. Kailangang maging bulag upang ito'y di makita. Sa buhay pang ito'y pinarurusahan na ang mga magulang ng gaganyang mga ulupong. Nang mamatay sila sa bilangguan. Heh, Gaya na nga ng kasabihan nating wala man sa labang sa sukat na mahigang. Datapwat, di na niya natapos ang pangungusap. Si Ibaray na putlang-putla noon ay di nag-aalis sa kanya ng tingin at pagkainig ng banggit sa kanyang ama. Ay tumindig at sa isang lokso ay pinalagagpak ang kanyang matipunong kamay sa ulo ng praile. Ito'y biglang nawala ng malay at nabuwal ng patihaya. Sino may di nakapangahas mamangitan dahil sa pagkabila at pagkatakot. Layo kayo! Ang pasigaw na salita ni Ibarra at idinukwang ang kamay sa isang matalim na kutsilyo. Samantalang tinatapakan niya ang liig ng praile na unti-unting nahimasmasan sa pagkawalang malay. Ang diibig na mamatay ay huwag lumapit! Pinanawan ng bait si Ibarra. Nanginginig ang katawan, nandidilat at nagbabala ang mga mata. Si pare Damaso ay nagpumilit makabangon, ngunit siya ay sinakal ng binata iniwag-wag hanggang sa mapaluhod at mauklo. Ginong ibara, Ginong ibara. Ang bautal nasabi ng ilan. Ngunit ni sino man maging alperes ay di nangahas lumapit dahil sa kutsilyong nangingislap sa kamay at sa natatayang lakas at naglalatang na kalooban ng binata. Ang lahat ay di makakilos. Kayo riyan! Kayo hindi nagagsisikbo! Ngayon ako naman ang magsasalita! sa pinagkailangan ko ngunit ngayon narilito siya sa kalooban ng Diyos. Hatulan siya ng Diyos, hinahabol ng paghinga ng binata. Ngunit patuloy ring pigil niya ang paransiskanon na di makahulag po sa kanyang bisig na bakal. Tahimik ang aking budhi, ang aking kamay at na, at pinanggala ang tingin sa kanyang paligid. Bago ang lahat, anya, mayroon ba sa inyong dinagmahal sa kanyang ama ipinanganak sa gayong kahihiyan na kaabaan kaya't sinaksuk naman ang kanyang alaala. Nakikita mo, nadara mo ba ang katahimikang iyan? Alagad ng Diyos ng kapayapaan, parang puno ang bibig ng kabanalan at pananalig ngunit ang puso'y lipos ng kaimbihan? Marahil ay di makilala ang kahalaga ng isang ama. Dapat mo man lamang maisip ang inyong sariling ama. Nakikita mo, sa lahat ng itong nagkatipon dito ng iyong inaliipusta, ay wala ni isang katulad mo. Ikaw ay mahatulang may sala. Ang mga taong nakapaligid kay Ibarra sa pag-aakalang papatayin nito ang pigil na praile ay nagtangkang mamagitan. Huwag kayong kikilos! Ang muling sigaw ng binatang nagbabala. Ano? Natatakot kayong marumhan ang aking kamay ng masamang dugo? 'di ba sinabi ko na sa inyong tahimik ang tibok ng aking puso. Pakinggan ninyo, mga pare at mga hukom, ang aking amay isang marangal na tao. Itanong nung sa bayang iyang gumagalang sa kanyang alaala. Mabuti siyang taong bayan at nagpakasakit siya dahil lang sa akin at sa ikagagaling ng kanyang bayan. Nakabukas ang pinto ng kanyang tahanan. Nakahanda ang hapag niya sa mga banyaga o sa sino pa mga taong tapon na magsadya at humingi ng tulong sa kanya. Siya ay isang mabuting kristyano. Gumagawa siyang palagi ng kabutihan at kailanman ay di nang walang kaya. Hindi di umaba sa sino mang dukha. Malugod na tinanggap niya ang paring ito sa kanyang tahanan. Pinakain sa kanyang hapag at itinuring na kanyang kaibigan. Ano ang iginanti nito? Siniraan niya ng puri ang aking ama. Inusig kinasangkapan ang mga mangmang laban sa kanya at dahil dito ay ginamit ang kapangyarihan ng kanyang pagkapare. Nilapas ang kanyang ibingan, nilait ang kanyang alaala -ala at pinag-usig pa rin ang namamayapa ng bangkay niya sa huling hantungan ng tao. At di pa nasiyahan sa gayon ay pinag-uusig pa ngayon ang anak na ito, ako, na nangilag sa kanya at di inibig na kami magkaharap. Panginang umaga lamang ay inyong narinig ang paghamak niya sa akin mula sa pulpito. Itinanghal ako sa mga mapaniwalang nakikinig doon at ako ay di kumibo At ngayon kusang nagsadya rito ang taong itoy upang ako ay basaluguhin Nagtiis akong walang imik na marahil ay inyong ipinagtaka Ngunit hinamak na naman niya ang kapipitagang alaala -ala para sa lahat ng anak Kayong nangaririto, mga pare at mga hukom Nakita ba ninyo ang inyong matandang aman na nagpupuyat at nagsusumakit dahil sa inyo? at saka hinahiwalay sa inyo alang-alang sa inyong ikabubuti? Nakita ba ninyo siyang malungkot na namatay sa isang bilangguan, nagbubuntong hininga sa pagkasabik na kayo'y mayakap at naghahanap ng isang makaaliw sa kanya? Siya na nag-iisa at may sakit samantalang kayong anak ay nasa ibang lupain? Saka narinig ba ninyong pagkatapos na hamakin ang kanyang pangalan na tagpuan ninyong wala na ng laman ang kanyang hukay ng hindi kong dalawin upang idalangin ang kanyang kaluluwa? Hindi kayo'y di po sa makatuwid. Ang taong ito'y binigyan ninyong sala. Itinaas noon ni Ibarra ang kanyang bisig, ngunit isang dalaga ang maliksing na pagitna. At sa pamamagitan ng kanyang mayuyuming kamay, ay pinigilan ang makaakmang maghigating bisig. si si Maria Clara. Tinitigan niya si Ibarra ng titignaan yung nababaliw unti-unting lumuluwag ang mga daliring naninigas ng kanyang mga kamay. At sa gayon, nabitiwan ang nalugmok na katawan ng Pransiskano at ng kutsilyo. Tinakpan ni Ibarra ang mukha ng kanyang mga palad at matuling lumayo at nawala sa karamihan ng taong nangaroon.